Okay? This is the horizontal tube natural circulation evaporator. Tapos we have the vertical tube, ano? Vertical tube natural circulation evaporator. As you will notice, wala ring ano, no? Wala ring pump sa setup, basta natural circulation evaporator. Usually this two setup is used for ano, for less viscous feed, no? So, as you can see, pag vertical tube, we have vertical tubes right here. As you can see, the tubes are vertical. Ano? Tapos baliktad. Pag ganito yung setup, if you have vertical tubes, the feed passes through the tubes. Siya yung pumapasok doon sa tubes. No? Tapos the steam passes in the shell. Yung steam nasa shell. Baliktad to. Ano? So, this type is widely used in sugar, caustic soda, and salt industry. So, most probably sa Batangas ganito yung setup. Ano? Kaya lang kasi pag pumunta kayo doon, hindi nyo rin naman makikita. Makikita nyo lang doon mga cylinder. Hindi nyo rin naman makikita yung loob. No? Hindi yung kamukha ng mga equipment natin dito sa MCL na merong mga, ewan ko lang, siguro yung mga bago ngayon may mga looking glass na ano. Yung sa atin kasi sa MCL makikita mo yung loob kasi meron silang mga parang viewing glass. No? Yung dati nung pumupunta pa kami doon, bagay matagal na yun, baka naman nag-upgrade na yung sa Nasugbo. Dati talagang mga cylinders lang yung makikita nyo doon. Ano? Anyway, basta yun, vertical tube. Alam nyo na yung sabihin ng vertical. Ano? Tapos baliktad yung setup. Ano? Dito yung pumapasok sa tubes, yung feed, yung steam nasa shell. Okay. Ito, this is the long tube vertical type evaporator. Ginagamit ito generally sa milk industry. Ano? So, sa Wyatt, ganito yung sa amin. Meron siyang aside from mas mahaba, mas mataas siya, mas matangkad siya compared dun sa nasa Nasugbo. Meron siyang parang kakambal na na evaporation chamber, no? So, basically tina-transfer niya lahat dito sa additional chamber tapos dito nangyayari evaporation. Parang dito sa unang chamber, record. Dito parang pinapainit tapos transfer dito sa evaporation chamber, dito nag-evaporate. Okay? So this is used in producing condensed milk. Yun yung tawag natin, halimbawa the product is condensed milk, pero halimbawa yung mga sa nutritional, yung final product is powder. Meron pa rin ito. Meron pa rin ganito, meron pa rin long tube vertical type evaporator. Pero yung product nito, yung parang malapot, nakakita na kayo ng condensed milk, di ba? So yung malapot na na milk, no? Yung parang condensed milk. Sa amin, dumidiretso pa yun sa spray dryer. So most probably dun sa nilalagyan na lang ng asukal. Halimbawa, you're familiar with Alaska condensed milk, di ba? So nilalagyan na lang yun ng asukal. Kami rin pag kasi dati maliit lang yung capacity ng planta ng Wyatt, pag masyadong mataas yung demand, nagpapagawa din kami sa Alaska, no? dinadala namin yung or doon talaga kino-compound yung mga raw material dinadala sa Alaska. Okay, so this is 3 meter to 10 meter long tubes. No? The ordinary vertical tubes are much shorter and the tower are relatively lower. So sana makakita kayo ng evaporator soon, kung nag-field trip na kayo. And then this is the pore circulation type, the pore type of of evaporator. So as you can see, meron siyang heat exchanger, So aside from the column, aside from the tower, the evaporation tower, meron pa siyang parang heat exchanger. So basically, as you would imagine, the feed enters the column or the vessel, Tapos after that, it goes to the heat exchanger. So sa heat exchanger, we usually use steam to hit the feed. Okay? Tapos kasi nga viscous siya, you need a recirculation pump. You need a recirculation pump para bumalik siya dun sa original vessel. Tapos dito sa original vessel, dito nangyayari yung evaporation, So umiikot lang na ganun and then you withdraw the product right here. Ganun, So this is a pore circulation type, usually associated with
pwedeng horizontal or vertical type heat exchanger. Pero yun nga, meron siyang meron siyang parang sariling heat exchanger. Ibig sabihin pala nito is that's the heat exchanger, usually associated with a horizontal or vertical heat exchanger. This is the heat exchanger. And then generally, this is used for viscous liquids. Yun naman kasing gatas, you might be imagining na yung condensed milk viscous yun. Pero product na kasi yun. Yung liquid mix niya, yung original liquid mix, hindi siya ganun ka-viscous. So pwede siya sa long tube, ano? Ito, yung feed mismo, viscous na agad siya. Kaya ginagamitan ng for circulation type. And then finally, ito sinasabi ko sa inyo, this is the open pan solar evaporator. Ano? So classified pa rin siya as evaporator. Probably nakikita niyo ito sa mga telenovela dati, ano? Yung Juday, pinapakita to. Tinatambak lang yung asin dito sa paddies. Hindi pa rin ako nakakita ng actual nito. Pero na-imagine nyo naman, di ba? Basically, the sun will evaporate most of the water and then magki-crystallize na lang yung sodium chloride. So, dito sa atin, ganito yung production ng sodium chloride, yung table salt, ano? Pero sa Europe, nakakita ako sa chemistry book, 'di ba? Minamine nila, meron talagang mga caves na meron talagang deposit ng sodium chloride. Ang isang amazing doon, 'di ba, sa chemistry na pag-aaralan natin, na yung crystal ng sodium chloride ay cubes. Doon sa mga mines, makikita rin na malalaking cubes. No, malalaki talaga, parang kasing laki ng tao ng mga cubes ng sodium chloride, ano? Amazing. Okay, so these are the different methods of operation of evaporator, ano? We have single effect evaporator. Ibig sabihin isang isang column lang, isang tangke lang, no? And then we have multiple effect evaporators, no? So yung multiple effect evaporators naman, magkakaiba din yung arrangement. So meron tayong forward feed. Kapag sinabing forward feed, parang parallel to, ano? Kung saan pumapasok yung feed, doon din pumapasok yung steam. And then yung backward feed naman ng multiple effect evaporator, parang parang counter current. So halimbawa sa first effect pumapasok yung feed, yung steam pumapasok dun sa sa last effect. Bawat 3 effects sa effect number 3 pumapasok yung steam, So we're going to take a look at this. So ito yung single effect evaporator, isang effect lang, isang column lang, isang vessel lang, So pag pumasok yung cold feed, tapos you have the steam on the tube. Okay? So the tube will increase in temperature and then this will result in evaporation of the vapor. Evaporation of the water, Generally, under vacuum ang operation ng evaporator. Vacuum, ibig sabihin para bumaba yung boiling point, So boiling point din yung operation nito. Nagbo-boil siya. And then we have the concentrated liquor. Right here, F, B, L, S. Okay? Any questions so far? Hindi naghahalo yung steam at saka yung feed. Magkahiwalay sila ng vessel. Parang sa heat exchanger din. You need to realize that, Kasi ang mahalaga actually na i-imagine nyo, yung formula, yung pagme-memorize ng mga formula, it will come naturally kung naiintindihan niyo yung kung naiintindihan niyo yung unit, yung equipment, So it's very important. Yung iba kasi ang ginagawa nila, hindi mamaya na lang puro problem naman ng exam, mga ganun, Hindi ko naiintindihan, hindi naman lumalabas sa exam. Pero actually hindi niyo madaling ma-memorize yung mga formula pag hindi niyo naiintindihan. At saka pag hindi niyo rin naiintindihan, konting twist lang ng problem, hindi niyo na makukuha, So actually medyo nagagawa niyo lang ngayon kasi nga online tayo. Tapos yung instruction sa amin medyo basic lang, basic lang yung exam, basic lang lahat. Huwag nang i-discuss yung mga complicated masyado. So medyo nagagawa niyo pa yan. Kaya lang sabi ko sa inyo yung exam ng ChemEng board level up. Ewan ko lang kung mag-a-adjust sila ngayon kasi pandemic. Pero historically, medyo mataas yung level ng board exam natin. Okay, so this is a forward feed multiple effect evaporator. As you can see, meron tayong tatlong effects. 1, 2, 3.
So yung P pumapasok sa first effect, tapos yung steam dito rin pumapasok sa first effect. Ano? So as you can see, yung steam dito niyo lang magagamit yan sa first effect kasi paglabas ng steam dito, liquid na yan. No, nakuha na lahat nung feed yung energy. And then the energy is used to produce the vapor and the concentrate. No? So as you can see, yung papasok dito sa second effect, yung vapor. So sa multiple effect, yung ginagamit na steam sa second effect, yung vapor nung first effect. No? So yun, siya na yung steam. Tapos yung concentrate nito, papasok ulit siya dito sa second effect, and then some more vapor will be removed. No? Tapos yung uling vapor na yun yung gagamitin sa third effect. Kasi yung vapor natin kanina, liquid na ulit siya. No? So these are the temperatures. Ano? T1, ito yung boiling point dito sa first effect. T2, boiling point sa second effect. T3, yun yung boiling point sa third effect. Do you have any question regarding the forward feed multiple effect evaporator? Okay. So this is relatively more efficient than the single effect kasi as you can see, yung napoproduce na vapor, nakukuha pa yung energy doon, ano? So this is more efficient. Kaya nga lang yun magi-invest ka ng more equipments. Pero mas in terms of energy mas efficient siya compared sa single effect, ano? Kaya yung sinasabi diyan, kung kulang yung kapital mo, mag-single effect ka lang, no? Pero kung halimbawa meron ka namang kapital, tapos mahal yung cost ng energy, no? Mag-multiple effect. Ganun yung rule of thumb dito, ano? And then finally lastly we have the backward feed multiple effect evaporator. So as you can see, yung steam pumapasok sa first effect right here. Tapos yung feed pumapasok doon sa last effect, ano? So magkasalubong sila. So if you're going to, ganun pa rin, ano? Basically dito sa first effect, syempre yung steam din yun na siya magagamit kasi condensed na siya, liquid na siya. So yung vapor pa rin ng first effect, yung pa rin yung ginagamit na steam dito sa second effect, no? And another important thing na difference sa forward feed, meron tong pump. May pump siya, ano? To deliver the liquid, the concentrated liquid from one effect to the other. Bakit siya may pump? Kasi ang temperature profile nito pababa, no? Kumbaga, 'di ba, mas mataas yung temperature sa tank 1, tapos mas mababa yung temperature sa tank 2. Yung tank 3 naman, mas mababa yung temperature niya sa tank 2, no? Pababa yung temperature profile. Okay? So, ang pressure kasi directly proportional yan sa temperature. So, ang ibig sabihin, ang pressure natin pababa din, no? So, pinakamababa ang pressure dito sa tank 3, dito sa effect number 3. So para makapunta yung liquid dun sa effect number 2, kailangan yung gumamit ng pump. No? Kailangan yung gumamit ng pump. Okay lang 'yon? Nakuha 'yon. As opposed dito sa forward feed. Ang forward feed pababa yung pressure. So hindi niyo na kailangan ng pump, no? Kasi pababa yung pressure. This will the concentrate from the first effect will naturally go to the second effect without the use of any pump, no? Question? Do you have any question? Naintindihan ba yan? Tandaan niyo yan, ha? Kasi sa board exam, hindi lang naman kayo pinapasolve ng problem. Tinatanong din kayo ng mga concepts. Usually, 25-75, no? Or 30-70. Depende sa proctor. Meron pang iba as high as 40-60. Okay? Third year na kayo, malapit na kayo mag-board. May major courses na nga kayo. Okay. Questions? Okay, so right here we have different variables, no? We have different variables. So for example, your feed usually alam yung temperature ng feed, alam yung concentration ng feed XF, and then pwede ring alam yung kanyang enthalpy. You're still familiar with the enthalpy? HF? Ano yung enthalpy? Anong definition natin ng enthalpy? Anyone? Enthalpy or H is the energy inherent or coming from ano yung dalawang variables? Energy from, anong natatandaan nyo? What is enthalpy? Pag tinanong kayo, what is enthalpy? Diba, naalaman, engineer kayo, diba? Pasado na kayong board. Tapos tinanong kayo, ano ba yung enthalpy?
May nagtanong sa inyo, girlfriend nyo, ano ba yung enthalpy? O, paano nyo explain sa kanya yun? Energy, di ba energy yan? That's energy. So bakit di na lang energy? Energy from pressure and temperature, di ba? So tandaan niyo yung kwento ha. Yung concept ng enthalpy, it emanates from calculation. Kasi mas mabilis mag-calculate pag pinagsama na yung energy ng temperature at saka pressure. Di ba? Sinabi ko pa sinasabi niya sa term sa inyo, no? Okay, anyway. So ito yung generally yung mga variables na given ano, sa problem. Pwedeng temperature, temperature at saka concentration. Tapos yung F, no? Ito yung value niya. Yung F, yung value niya, ano? So, yan. Sige. Pag simple problem, yun lang yun ang gagamitin natin. This is the value of the feed, halimbawa pound mass per hour. Of course, temperature of the feed, and then ito yung concentration of the feed. Halimbawa, 1%, no? 1% na sodium chloride, 1% na sugar, no? Sucrose. Okay, tapos ito B, usually ang ginagamit dito ay T1, no? Siyempre, ito, generally pure water lang to, ano? Kaya yung YB niyan, 0 lang yan. Pwede rin may HB, mamaya magkakalculate tayo ng HB pag, ano, pag yung enthalpy type of problem, ano? Tapos yung S, ito, this is steam, ano? So, siyempre, may temperature yung steam, o kaya may pressure. Usually, saturated naman yung steam natin. Sa evaporator, hindi gumagamit ng superheated, ano? Usually, saturated lang yung ginagamit. Kasi daw, generally, ano, sa rule of thumb, mababa yung heat transfer coefficient ng superheated. Kaya usually, pag heat exchanger o kaya evaporator, ang ginagamit ay saturated steam. No? At syempre, if you're just going to look sa steam table, meron yung enthalpy. Ano? That's the enthalpy of the steam. Pag vapor capital H, tandaan niyo pa 'yon. Pag liquid na siya, pag this example, small letter H na siya. Yun namang concentrated liquid, syempre ito yung value niya, tapos ito yung kanyang temperature, T1, tapos ito yung concentration niya, no? So syempre mas mataas siya sa XF, diba? Mga 10%, no? Later yung problem natin may enthalpy yan, ano? So how do we solve evaporator problems? So parang ano rin lang, parang chicalc, we're going to perform overall mass balance. So pag nag-overall mass balance kayo, so you have this equation, the simple F is equals to L plus B. Question is, bakit walang S? Bakit walang S? Bakit L plus B lang? Kasi yung S, hindi naman yun umahalo dun sa feed. Yung feed, naghihiwalay, nag-evaporate yung some portion of it, no? Nagiging B, and then yung naiiwan yung concentrated liquid L. Okay? Tapos the other equation is solute balance. We only have 8 minutes and 56. Probably lilipat tayo sa kabila. Maya-maya, pag naputol. So pag solute balance, generally we're going to use halimbawa F times XF. No, this is the percentage or the fraction of solute. Tapos this is generally equal to LXL. Question so far. Might be asking, bakit wala ditong B? Kasi ang B puro water. Kaya pag nag-solute balance, wala siya. Question? So these are the two equations. Pwede nyo rin gamitin yung water balance, pero seldom na ginagamit yun. Pero actually pwede. So pag nag-water balance kayo, that would be F1 minus XF is equals to B. Kung pure lang to, tapos times L1 minus XL. Okay? Pero madalang ginagamit nyo kasi mas mahaba. Usually solute balance yung ginagamit. No? And then, energy balance. Yung energy balance, marunong pa kayo mag-energy balance? Tandaan nyo pa yung pinag-aralan natin sa chicalc. So actually, dito, para matandaan yung equation ng energy balance, ako ang ginagawa ko, iniisip ko kung saan ba napupunta yung heat.
no? Kasi merong tinatawag na heat. Merong tinatawag na heat requirement yung evaporator. Actually, pag iniisip nyo, pag inimagine nyo, yung heat ng evaporator nanggagaling dun sa steam. Lahat ng heat nito galing dun sa steam. Ano? So, it's basically ang heat is S times lambda S. Lambda S is, this is the latent heat of steam. Ano? Latent energy of steam. Familiar po kayo pag lambda latent heat? So ito yung total amount ng heat na na-exchange sa evaporator. And then pag in-imagine nyo, you need to imagine this, Saan ba ginagamit ng evaporator yung heat na kinukuha niya sa steam? So unang-una, yung feed, pinapainit niya muna sa boiling point. From feed temperature, tinataas yung temperature ng feed sa boiling point. So that's the first, yun yung unang gumagamit ng heat. F, CPF, yung specific heat ng feed, times TB. This is the boiling point or the T1, the boiling point of the the feed, minus TF. This is the temperature of the feed. Itong TB na to, pwedeng variable na gamitin niyo diyan T1, equal din lang naman yung sa T1, So ginawa ko na lang B para malinaw na boiling point. And then always remember na ang operation ng evaporator ay boiling. Okay lang? Ano pa yung susunod? Pag uminit na, yun ba yun? Tapos na yung trabaho ng evaporator? So hindi pa. Kailangan pang mag-evaporate ng B. Kailangan niya ma-produce yung B, yung vapor. So yung vapor naman, ang energy niyan is equal to B times lambda B. So ito, at saka ito, kukunin nyo sa steam table. So dapat may steam table pa rin kayo. Any question so far? Still have 5 more minutes. Questions? Okay lang? Naintindihan naman yung tatlong equation na gagamitin? So 1, 2, tapos 3. Okay. So nag-solve pa lang tayo. Actually, nag-solve pa lang tayo. Wala pa tayong design equation. Hindi pa natin nakakalculate yung area ng mga tubes na gagamitin sa evaporator. Hindi pa tayo nakakapag-design. Na-solve pa lang natin halimbawa yung mga variables. Kasi from the overall mass balance at from the solid balance, makakalculate niyo yung L at saka B. Tapos yung pag nag-energy balance kayo, pwede niyo makalculate yung Q. So pwede niyo makalculate yan yung steam requirement, yung S. Tapos yun pa lang yung makukuha natin so far dito sa mga equation na to. So hindi pa natin alam kung paano i-calculate yung area. So in order to calculate yung area, gagamitin natin yung design equation. This is the design equation. As you will notice, yung design equation ng evaporator ay kamukha rin lamang ng sa heat exchanger. Q is equals to U times A times delta T. Yun nga lang, hindi na siya delta T LMTD. So ano na yung delta T dito? TS minus T1. Ano yung TS? Siyempre, anong TS? Temperature ng steam. Ano yung T1? Yun yung temperature sa loob ng evaporator. Actually, yung T1, yan yung boiling point ng feed. Question regarding TS minus T1? Tandaan niyo yan, imagine niyo kasi, di ba, kaya umiinit yung liquid, kaya siya nag-absorb ng init from the steam kasi mas malamig siya. Mas malamig yung feed. Tapos ang mangyayari, kasi mainit yung mga tubo, kukulo, aabutin niya yung boiling point niya. Pero yung boiling point na yon, hindi yun lalampas sa temperature ng steam. Kasi pag lumampas siya, wala nang heat transfer. So mas mainit pa rin yung steam. Kaya TS minus T1. Yung T1, yan yung boiling point ng feed. Questions? So yun. With this, usually itong Q, itong U given naman yan, kaya mga problema diyan, given naman yan sa problem. Tapos itong Q, 'di ba? You can solve it. F CPF times T1 minus TF, plus B lambda B. Sinasabi ko sa inyo, dapat naiintindihan niyo, Kasi pag hindi, mag-e-effort kayo mag-memorize ng equation at saka hindi magiging pag hindi niyo pa rin naiintindihan, hindi siya magiging stock knowledge. So, you need to imagine na yung heat sa evaporator ginagamit para uminit yung feed to boiling point, and then
yung heat din ginagamit para mag-evaporate, no? Para makaproduce kayo ng vapor. Kaya merong B lambda B na term. Okay? And then the design equation is the same as the heat exchanger. Yun nga lang, the delta T is Ts minus T1. Ts is always greater than the boiling point para magkaroon ng evaporation sa evaporator. Questions? Na-imagine ba? Okay lang? Well, anyway, question? So mag-aanit ako ng link ha. Iaano ko na to. I-stop ko na to kung wala kayong question. So balik kayo sa BBL and then I'm going to share another link ha.